Nanong Babo Kabalen! Welcome to Touch and Glow! Grabe naman. Tarampa na siya, guys. Maka-intimidate. Bakit? Siyempre na ang, di ba? Charot! Nan, Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Pampanga. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Mabalacat, Pampanga, and I'm visiting an old friend. Actually, na-feature na namin siya ng twice. She has a beauty and aesthetic shop. Mamimit natin yung mga beauty queen of Mabalacat. Alright. Hello, Mami Ling. Sabi mo, prepare na pare. Okay mo. Hello! Ayan, alam ko, di ka muna makakaharap, pero ayan, behind the scenes tayo. Nag-start tayo sa regular manicure, pedicure, facial. Siyempre, when it comes to beauty, nag-e-evolve yan, no? Laging merong bago when it comes to papa-beauty. So, lumabas yung mga machine ng mga IPL, Yes. SHR. Yes. So, na-incorporate lahat natin dito. During pandemic, dahil siguro na lockdown sila ng 3 months, ang daming pumunta dito na nag-DIY, nasunog yung underarm. So, ang dami nating tin-treatment na gano'n. Nag-DIY sila. Siguro kahit sino naman nakakainip. Turn out na yung... Masama pa yung epekto. Sabi ko nga, kung will ni Lord, ibibigay niya yung mas malaking pwesto sa atin. Nagkaroon ng opportunity mag-move in sa mas malaking place para mas marami tayong ma-accommodate ng mga clients. Habang hinihintay natin ang ating mga model, let me give you a tour. Actually, nagawa na natin to dun sa mga previous vlogs natin. Kumbaga, let me refresh you guys, okay? So, this is Touch and Glow. It's an aesthetic and wellness center dito po sa Dau. And nasabi ko nga kanina, meron na silang branch sa Angeles City. Chairs natin dito are for, manicure, pedicure. And then dito sa second room, facial, papayat, papaganda. Hi! Hi, Sir Louie! Grabe naman, tangkad mo. Hi sa mga Where in Pampanga viewers natin. I'm Cyril Payumo, your Mysterism International 2019. Welcome to Touch and Glow Beauty. Para sa'yo, ano yung motivation nyo? Bakit pumupunta tayo sa mga ganitong shop? Yung mga tao sobrang busy nila. So I think we all deserve our rewards. Like pamper, we all have insecurity. Hine-help na tayo para mag-gain ng confidence. Doesn't mean na we're not proud about our flaws. Yes. It just means na we just focusing self-love and self-care. That was her. Siya yun, guys. Ang humakot ng mga katakot-takot na award. The time na na-vlog to, guys, it's just 3 days ago. May hangover ka pa ba? Hindi pa naka-get over, ganyan. Sa tingin mo yung reason or motivation, bakit yung mga, for example, mga women, pumupunta sa mga ganitong klaseng aesthetic shops? I think siguro may mga may mga insecurities sila sa sarili nila. Gusto nilang paayos, like yung mga kadiliman. Gusto nilang ma-overcome yung insecurities nila sa sarili nila. Ako naman, yung importance ng confidence sa akin. Ako, madami din naman akong flaws, hindi naman ako perfect, pero ina-accept ko siya. Hindi ko kinakahiya. Yung importante. May advice mo po sa mga gustong mag-business na ganito? Sa mga gustong mag-business, huwag kayong matatakot sa mga rejection. Motivation mo sila. So, you're gonna do your best para ma-reach mo yung mga expectation ng mga clients nyo. Yes. Kasi nanggaling din naman kami doon eh. Yung first 3 months, maraming hindi nasa-satisfy. But learn from that. Learn from that mistakes and then do your best the next time. This is Touch and Glow Angeles City branch. So this is their second actually. Located po ito dito sa may Nepo quad. That's the shop. Let's go inside. So ito yung mga certificates ni Ma'am Elaine sa mga iba-ibang schools and training centers, no? From Korea to Vietnam to International Aesthetic School, name it. Name it. We got it. We got it. Kasama natin ngayon si Ma'am Ice dahil isa siya sa mga nurse na mamimit nyo po dito sa Angeles City branch nila. And we're going to talk about this machine.
What do we call it, ma'am? Anong tawag dito? CO2 fractional machine po. Inaalis po niya yung lip scar sa face or kahit saan pong parts ng body. Vaginal tightening din po. Sinasabi nilang wala ng pag-asa na dun sa face nila, hindi na maalis yung mga scars nila. Yes, At yes. ito na po yung kasagutan. Yes. Thank you po, thank you. Thank you po. Sa lahat ng hair removal, ito yung tinatawag nilang painless. Kasi yung mga naunang like IPL, SHR, using heat kasi sila. Kaya parang may init or may pitik. Kaya sabi nila masakit. So yung mga client, hinahanap nila yung painless. Ito yung solution sa gusto nila. Actually, ano siya, comfortable siya. Ito, parang wala ka lang na-feel. Siguro, lamig lang yung na-feel ko. Pwede rin po siya sa arms, sa legs, whole body treatment po. Pwede rin po siya sa face, yung mga bigote, gusto nilang matanggal, pwede rin po siya. Biniburn po niya yung fats sa katawan natin. How did it feel, ma'am? Kumusta naman yung pain? Okay lang, tolerable naman po yung ano niya. So, of course, at the end, added confidence yan kay Rose, di ba, ma'am? Yes. Rarampa ka pa niyan, no, ma'am? Oo. Alright. Sai, ano yan? Anong ginagawa sa'yo? Hi! So, right now, yung ginagawa nilang procedure sa akin is to Underbutt, Yes, it's underbutt. To lighten. Actually, hindi lang siya sa underbutt. Pwede rin siyang underarms, all over your body. So, right now, nilalighten yung underbutt ko. And I think it's what you call Pico laser. It's a modern technology now, which is also available here in Touch and Glow. Kaya, I probably recommend you this procedure, guys. So, ang ganda. Lalo na sa mga magbibikini na. Yes, Hello, exactly. summer na. Tolerable naman siya. Hindi mo mapifeel yung pain talaga. You should try it, guys. Going 4 years, you were able to grow, expand, and at the same time, nakatulong na po tayo sa mga nagbi-business, gusto na rin mag-business. Kaya meron nakatingin or wala, do your best. I agree. Do your best I agree. kasi he's watching. I agree. Diba? I agree. I agree. Thank you so much, Ma'am Elaine. That was really inspiring. Summer is waving, so marami tayong lalabas na promo. More on slimming and whitening. As Miss Cyril said na yung mga flaws natin, yung mga tinatago natin, mga kadiliman, mapapaputi yan ni Touch and Glow. Alright. Mapapapayat yan ni Touch and Glow. Thank you so much, Ma'am Elaine. Thank you. Thank you. Thank you. Congratulations po. Yes, ma'am.